kayo. Ayaw niyang malungkot, ayaw niyang busangot, ayaw kanyang matulad kay maloko lubot. Ayaw niya sa lahat, seryoso at killjoy. Ayaw niya rin ng boring at nang aaway. Ang gusto ni Visayan ay happy, happy, happy. Kaya magbingo na, yan ang aking masasabi. Good day sa inyo lahat mga amigos, amiga. Muli ito na naman si Visayan Daisy Vlog. Umagang umaga gagawa tayo ng intro at saka outro. Kasi guys, alam mo tuwang-tuwa talaga ako guys ang ginawa. Kung ang nanay guys ay ang aking composer. Ngayon ito naman ngayon dalawang anak niya guys. Hingarag sila na guys ang kumanta ng aking ang ginawa na background music ng kanilang nanay guys. Ito sila na guys ang sinayawan at pinantahan ng dalawang anak ni Happy Family TEEVEE. Diba guys, nakakatawa talaga guys. Nakailang ano ko na guys, nakailang panood ko na kasi na ano nga ako, natutuwa nga ako sa ginawa ni Kuya Sian tsaka si Kia. Ang galing-galing ni Kulot. Nakakatuwa si Kulot kasi gusto, alam ko mga sinasabi ni Kulot tsaka sa action niya ni Kia. Ano siya yung gusto niya gayahin si kuya niya kasi nagsasalita sa kaso lang siyempre hindi pa siya marunong magsalita. Gaya kumbaga gano'n na lang pero makikita niyo sa action niya na ano na talagang willing talaga siyang kumanta, sumabay kay kuya niya. Kaso lang siyempre gawa na ano pa siya, bata pa siya. Ito guys, panuurin niyo guys kung paano ang ginawa ni Sian tsaka ni Kia guys, tsaka yung nanay niya na si Happy Family guys. Baka naman gusto mo na pa rin na si Happy kasi Nelson dyan, yung asawa mo Happy Family, ano, magpamilya. Sa bagay ang aking viewers guys sa aking bingo ay magjowa, magnanay, mag-asawa, kumbaga magpamilya sila guys, isang pamilya. Kaya ito rin guys, isang pamilya rin ngayon ang ano sa akin, tumangkilik sa aking kay Visayan Daisy guys. Kaya salamat sa inyo pamilyang ano ni Happy Family. Salamat sa iyo. At saka Kuya Sian talaga nag-effort ka pa talaga mag-drawing, pero ang isang mata dyan okay yan Kuya Sian, maganda, magaling, pero ano talagang nag-try niya talagang best niya guys na nag-drawing. Maliit bata pa naman yan si Sian, pero talagang napakatalino, diba? Kaya ginawa niya rin ako guys ng drawing. Dinrawing niya si Visayan Daisy, diba? Kaya tuwan-tuwa ako Sian. Salamat sa iyo dyan Sian. Kuya Sian, salamat. Ito na guys, panuorin nyo na guys ang ginawa ni Kuya Sian ni Kia, tsaka ni mother ni my coin mother o si Happy Family. Hindi ko na lang guys, puputulin ko na lang yung guys ang video ni ano guys ni my coin mother o ni Happy Family kasi na ano ko na to guys na i-upload ko na to, Marios tayo. Kaya pero ang kanta na to guys, si Happy Family ang tumira nito. Kaya panoorin nyo guys ito at pakinggan nyo guys. Go! Go na, dance na kayo, go. Apil tayo, sumakit ang panga ko, sumakit ang tiyan ko, Visayan. Yeah! Apil tayo, sumakit ang kamay ko, sumakit ang pet ko, Visayan. Oh, ang Visayan mabait, ang mabait na mabait, ang Visayan makulit, sobrang kulit, ang Visayan ang bait, ang bait sobrang bait. Oh, Visayan makulit na mabait, oh, Visayan makulit na mabait. Ayaw niyang killjoy, ayaw niya rin sa boring at nang aaway. Ang gusto ni Visayan ay happy. Kaya mag-bingo na, yan ang aking masasabi. Appear tayo, sumakit ang tango ko, sumakit ang tiyan ko, Visayan. Appear tayo, sumakit ang
Kamay ko, sumakit ang bet ko. Visayan, Visayan, Visayan. Likot mo. Sige ah. Oh, Visayan makulit. Oh, Visayan makulit. Makulit na makulit. Oh, Visayan mabait. Ang bait sa mabait. Oh, Visayan makulit. Oh, Visayan mabait. Oh, Visayan makulit na mabait. Appear tayo. Sumakit ang pangako. Sumakit ang tiyan ko. Visayan, Visayan, Visayan. Appear tayo. Sumakit ang tiyan ko. Sumakit ang bet ko. Visayan, Visayan, Visayan. Oh, Visayan makulit. Makulit na makulit. Oh, Visayan ang bait. Ang bait sa pambait. Oh, Visayan makulit. Oh, Visayan ang bait. Oh, Visayan makulit. Ang mabait. Ayaw niyang malungkot. Ayaw niyang killjoy. Ayaw niya rin sa buhay ng away. Gusto niya yung Visayan ay happy, happy, happy. Kaya magbingo na. Yan ang aking masasabi. Appear tayo. Sumakit ang pangak ko. Sumakit ang tiyan ko. Visayan, Visayan, Visayan. Dinadalaon, siya lalong hinanaan, bilang sa pagkatawa. Pati na sa pagiging generous, kanyang pinamalas. Siya'y napapabingo tuwing gabi-gabi at minsan kami nanalo. Salamat sa blessings mo, may pambigas na at may ulam pa. Marami na siyang natulungan, di lang sa pera, pati sa advice at pagpapatawa. Lahat ay naging masaya nang makilala siya, dahil siya'y biyayang talaga. Oh, Visayan Daisy, the best kang talaga. Sadyang masayahin, malayo kang talaga. Kami tuwang-tuwa sa mga jokes niya. Talbog ang lungkot mo pag siya'y kausap mo. Siguradong mapaihik ka sa panty mo. Oh, Visayan Daisy, the best kang talaga. Di ko maalala kailan wala kang, nung walang pakialam, kundi sa'yo lamang. Ayaw ko ng problema. Ayaw ko lang. Gusto ko lang masaya. Kaya tumawa lang tayo. Di ko naisip anong bagay. Di ko naisip na di magagawa. Isang problema. Isa yung makakapakanda sa atin, tsaka makadagdag sakit yan. Sige na natin, huwag tayo mag-isip. Sabihin na nila wala tayong isip, pero masaya. Ayaw, di ba? Nahanap ko, dahil di ako natakot. Mahal ko ang buhay, maligaya ako kasama ka through the years. Di ko maalala dating ako, kanino magtiwala, kanino makikinig. As well, tinuro mo sa akin lahat, hindi naisip kailangan ko. But through the years nakita ko, kailangan kitang tunay. Through the years, sa hirap at ginhawa, alam ko meron tayo. Lagi
Di ako maligaya sa piling mo. Through the years, it's better every day. Through the years, through the years, di mo ko iniwan. Sa'yo mikot mundo ko, masasayang araw na hanap. Siya'y nagpapatawa kahit mukhang buang na. Sige pagbanat niya, sadyang masayahin. Maliw kang talaga, kami tuwang-tuwa sa mga jokes niya. Talbog ang lungkot mo, pag siya'y kausap mo. Siguradong mapainig ka sa panty mo. Oh, visayandaisyvlogs, the best song talaga. O, ano mga Visayan? Handa na ba kayo? Alam niyo ba? Talaga? Appear tayo, sumakit ang pangako, sumakit ang tiyan ko. Visayan, Visayan, Visayan. Appear tayo, sumakit ang kamay ko, sumakit ang puwet ko. Visayan, Visayan, Visayan. Natupad ang gusto ko manin YouTube. Gusto ko kamo pasalamatan, bisan sa simpleng na paagi. Daw kasan o lang, kaliyo-liyo ako, kalibot kay lolo. Tungod sa inyo, na monetize kag artista na ako. Amo ini nga paagi, gusto ko kamo tanan pasalamatan. Natigulan kung maagi lang ako, pero guys, salamat sa my panunood niyo. Sana nalibang na naman kayo ni Visayang, kahit mga kalukuhan lang guys. Pero sana natuwa kayo. Kaya, babu!